Midnight snack, guys. Nag-crave ako sa ano. Kakanood ko ng mukbang kasi. Oh boy. Nag-crave ako sa ano. Yan, seafood. Ano, spicy seafood stew, tsaka bibimbap. Ayan, kasi since sira yung ano namin, yung microwave, hindi ko na maiinit yung ulam, nilagay ko na sa ref. Diba? So, nag-order na lang ako. Kala ko matulog ka na eh. With my poging anak. Yes! Kain! Good morning! Tinan nyo kung sino umuwi kagabi. So, nagulat ako mga bandang alauna ata. Dumating si daddy. Tapos na kami kumain ni Chris. Sayang, di pa siya, no? Di pa tuloy siya napasabay. Yan. Kaloka. Kala ko mga ilang days akong ano, matutulog ng payapa. Hindi naman sa ayaw ko siyang katabi, pero parang gano'n na nga. Charot. Na-expect ko kasi mga ilang araw pa siya doon, ganyan. Kasi may ano yan, may saltik talaga yan. Kaya, ano, kaya umalis. May saltik ang lolo nyo. May dala siya mga damit. Kala mo naman talaga, maglalayas eh. And then, one night lang pala. Nag-overnight lang naman siya. Natatawa ako. Ano, pag nag-al sa balutan talaga ako. Literal na ano. Literal na 3 days. Ganyan. Ah, wow. Ayan, bumaba kami ni Groot. Sumama siya sa akin actually. Binaba ako kasi yung pambili ng nagutos ako kay Rico. May pinapabili ako. Sumabay si Grootin. Ayun, nag-ano na siya. Naglakad na siya sarili niya. Tsaka ng pupo. Very good yarn. Ikaw na lakad sarili mo? Ha? Hinayaan ko lang siya na Pero nakatingin ako sa kanya. Siyempre baka awayin ng mga ibang aso. Buti na lang wala pang ibang mga aso sa kalsada ngayon. Diba? Pwede naman pala yun eh. Ikaw na lang ang bababa tas balikan na lang. Ayun nga, kasi wala na daw pagkain yung aso. Kaya pabili ako kay Rico. Ano itong giniling na itong sinasabi ni Auntie? Giniling para sa aso. Ba't kaya? So, isama ko na lang yan mamaya. Yan, kasi ako nagpabili ako ng atay tsaka liig. Mas gusto nila yun. Yan, tapos nanghingi ako ng sibuyas kasi yung last na uwi namin, may nagbigay ng ng isang sakong sibuyas kinene. So, nanghingi ako at gagawa ko ng chicken masala. Request yun ni Bunso ilang araw na. Biryani. Actually, biryani gusto niya. Wala naman ako yung biryani mix dito. Pero ako pang masala. Kaya sabi ko masala na lang. Ihalo na lang nila sa kanin. Yan. Tayo lang natin si Rico. At dahil kailangan ng doon, yogurt dapat guys. Greek yogurt or any plain yogurt. So, since wala ako, gawa na lang tayong sour cream. And wala din yung sour cream. Kaya, tayo, improvise tayo ng sour cream. Ayan, any milk na lang. Pwede na yan. Ito lang nandito eh. Tapos, lalagyan lang natin ng suka. Ayan. Para mag-sour lang talaga siya. Mamumuo yan mamaya eh. Parang titikin siya. Ayan. Parang magiging yogurt yung niya, consistency niya. Yan ang ginagamit ko noon sa baking, 'di ba? Ako nag-bake ako noon. So pagka walang sour cream, milk lang tsaka ayan. Ano ba to? Ano ba, guys? Wala akong tulog pa ata ako. Suka. So ayan, tingnan niyo yung niya. Parang nagkorta na siya. O, 'di ba? May na tayo. Sour cream na tayo agad. Meron pa nga kami dito kagabi yung seafood stew, spicy seafood stew na in-order ko, diba? At nag-crave lang ako ng bongga kagabi. Pero ayun, so far talaga guys, sulit na sulit talaga sa na yun, sa restaurant na yun. Kasi medium lang to pero ang dami niya. Ayun. May mga laman pa yan. Oops. Hinitin ko na lang yung sabaw mamaya. Enjoy na enjoy ako sa sa seafood kagabi niya, laman niya. Ang lalaki, no? Clams,
ng crab. Namoy ko tuloy ang bango. So, ayan. Tapos may dala pa nga si daddy, oh. Kaso di naman yan nilagay sa ref. Panis na to. Magdala ng pansit. Sa ref man lang sana. Ay, hindi pa. Pwede pa kaya to? Kaso hindi ako mahilig sa pansit eh. Unless ano, luto ni Nene. Diba, Marty? Teka. Oh my God, guys. Ang aga pa pero kumain na ako. Grabe, sobrang... Nung maamoy ko yung ano, yung seafood stew. Parang gustong-gusto ko nang kumain. Kaya nag-init ako ng konti, oh. So, ayun. Ubos. Grabe, ito na niya. Pati sipon ko tumutulo. Nagbe-PMS ata ako. Kaya ganito yung ano ko. Yung pakiramdam ko. Gusto kong kumain ng kumain talaga. Anong ba yun? Konting kanin lang naman yung kinuha ko. Kasi pang ano lang ng anghang sana. Pero grabe. Ang sarap. I swear. Tapos yung pinaka-favorite ko sa ano sa kanila na dish nila. Yung backbone na soup, na stew pala. Backbone stew. Ang sarap-sarap nun. Kasi may ano pa yun, may potato, tapos may mga gulay-gulay din. And then yung cut ng meat, grabe, ang lalaki talaga. Hindi ka titipirin doon. Dito sa Songdo-gun guys, ito favorite kong ano, orderan lagi. Sarap. Alam nyo ba kagabi? Hindi agad ako nakatulog. Kasi sobrang bloated ko. Sobrang busog ko. Dighay ako ng dighay. Yung parang, pag humiga ka, malulunod ka. Ganun. Siguro mga 30 minutes ako tumayo. Tapos, dighay lang ako ng dighay. Hanggang sa maubos siguro yung ano, pagka-bloated ng, ano, ng tiyan ko. So, yun. Siguro mga alas 2 na ako nakahiga. Humiga. Ano ba ito nangyayari sa akin? Ba't ako ganito ngayon? Grabe ako sa pagkain ngayon. Promise talaga. Ngayong May. Tingnan nyo, ang laki ko na naman. Ngayong May talaga. Yung pawis ko, diba? Ayan, magpapatunay kung gaano kasarap tong kinakain ko. Tapos may coffee ka pa. Oh, nangyayari sa akin. Mainit na maanghang. Mainit. Diba? So, tinan nyo ang aking ano. Pawis ko. Tagaktak na lang. Para akong nag-ano. Para akong nag-gym. Ayoko na. Ayoko na. Gusto ko na mag-diet, guys. Grabe, help me. Kailangan mo lang ako nakikita pagkain talaga. Or ngayon lang to. Ngayon lang naman ako nakaramdam ng ganito. Simula nung ano, mag-vacation kami. Parang, pag nakaisip ako ng pagkain, kailangan makain ko. Yung cravings ko, grabe. As in. Hindi ko mapigilan. Hindi ako buntis. Naunahan ko na kayo. Hindi ako buntis. Or, hindi ko alam. Kasi, iniisip ko kung tinatnan ako nung ano, nung ngayong April. Or hindi. Feeling ko naman oo, guys. Kasi normal naman yung ano ko.
yung cycle ko. Pero, iba lang talaga yung ano ko ngayon sa pagkain. Kaya ngayong May, umpisan ko talaga ng bonggang-bonggang. I swear. I swear. Tagaan nyo yan sa bato. Ngayong May, uumpisahan ko na ulit mag-jeta. Wish ko lang. O, diba? Ang sarap. Para lang ako nag-workout. Kaso, pudang ang tinira ko. Naluto ko na guys yun sa pagkain ng doggies. Kaya, itong masala naman. Ayan. Kanina pagdating ni Rico, binabad ko na din agad to sa, sa sour cream na ginawa ko kanina. Dapat yogurt talaga to. Kasi walang yogurt. So, yun na lang. Yung in-improvise ko na lang na sour cream. Kasi parang pinanis na ano lang naman yung yogurt, diba? Nagatas. So, yan. Binabad ko na yung chicken. And then, naggisa na ako ng maraming sibuyas na ang sakit sa mata. My gosh. Fry lang natin to hanggang mag-translucent. Sakit sa mata. Good morning. Happy Friday, guys. Wala akong vlog kahapon. Kasi ang dami. Yun naman lagi reason ko yun. No? Daming ginawa. Hindi, literal. Marami akong ginagawa talaga. Ito nakapag-vlog kahapon. Naglaba ako pala. Yun o. Natupi na nga ni auntie. So, naglaba ako. Bago ko bumaba sa shop. Yan, kasi may 1 week na. Simula nung nakabalik kami galing probinsya. Ilaban ko yung mga ano namin. Sinuot. Anyway. Actually, antok pa ako guys. Pero, papaligo kasi ako ng aso. Pero, coffee muna tayo. Wala na. Nag-iisin na lang yung sugar ko. Kailangan ko ng makabili na naman. Medyo matabang kasi itong ano. Natatabangan din ako sa wutihang. So, nilalagyan ko siya ng sugar na. Ito yung ulam namin kagabi. Hindi na naipasok sa ref. Tortang corned beef. Favorite ni Daddy yan. Tsaka ni Chris. Yan. Tapos, syempre yung ano, yung sinabawang isda. Na favorite ko naman. Pero kumakain yan si Chris. Yarn. Naantok pa ako. Pero magano kasi ako gusto ko paliguan yung mga aso. At meron pa rin silang fleece. Ayan. Siguro dahil tag-init. Wala sila niyan dati. Kaya naiinis ako. Pero, normal naman talaga yan guys. Yung mga garapata. Lalo na kapag summer. Lalo ngayon. Sobrang lalong ano. Hindi ko alam kung anong superlative word yung ano ko yung gagamitin. Lalo ngayon, sobrang init. Diba? Kaya, yun. Expect natin yung mga alaga natin magkakaganyan. So, kailangan pinaliguan ko na sila last week. Friday din ata yun. And then, yun, paliguan ko ulit ngayon para malagyan ko ng ditik nga. Di pa ako nakakabili. Utusan ko na lang si Rico. Mas mura yun sa Shopee, guys. Ayan, kung gusto nyo bumili, sa Shopee kayo bumili. Ditik ang ano, pangalan. So, ganito lang yung kaliit na vial. Yan. And then, lalagay nyo lang siya sa batok ng mga dogs. After nyo paliguan, after nilang matuyo, siguro mga kinabukasan or kinahapunan nyo na lagyan. So, basta tuyong tuyo dapat sila. Yan, sa batok para hindi nila nadidilaan. And then, ayun nga, kailangan kung marami kayong aso, dapat hiwa-hiwalay sila kapag nilagyan nyo sila nun para hindi sila nagdidilaan. Diba kasi mahilig sila maglinis ng ng mga sarili nila. Yan, nililinis din nila yung kapwa nila. So, yun. Iwasang madilaan lang. Kaya, ayun lang. Ang ano ko ngayong gawin, since nakapaglaban ako kahapon, natupi na ni auntie. Naglinis din pala ako kahapon ng kwarto. Ayan, kasi si Daddy is umalis na naman yun. Ng bandang gabi ata. Sa taong. So, bumalik kahapon na ng hapon. Kaya, naglinis muna ako ng kwarto namin. Tinago ko yung mga, mga
cargo pants niya na, alam mo yung nakasabit lang sa likod ng pintuan. Ba't ganun, boys? Ba't ganun, mga mister? Ba't ganun kayo? Or asawa ko lang ba yung ang hilig-hilig ng ganyan? Alam mo yung gusto mo nang labhan pero ayaw niya pa. Kasi daw matigas daw kapag bagong laba lagi. So, ang gagawin niya, susuot niya, tapos isasampay muna sa likod ng pinto. Mag-accumulate muna yan ng mga dust, ganyan. Mga lamok, titira ng lamok, diba? So, yun. Since wala siya kahapon, may time ako walang kukontra. Pinaglalabhan ko. Kaya yun, itatago ko na muna. Diba? Pwede naman labhan na lang agad eh. Sa bagay ganyan din ako eh. Lalo na sa maong pants. Nakakailang suot ako niyan kasi mas malambot, mas masarap isuot. Pero hindi naman yung sa asawa ko na ilang buwan na nasa nandiyan sa likod ng pintuan. Diba? Lungkot yarn. Uy, ba't ka bumubuka ka? Tingnan mo, uy, pinapakita mo pa sa guys. Uy, pinapakita pa sa guys talaga, ano. Oh, hello, good. Hello, tamo, oh. Kakaligo ko lang sa inyo, eh. Yan, oh. Yung tumatalsik yan. Yan, oh. Ayoko nang ganit. Mas gusto ko pa yung ano, guys, yung gumagapang na ano, na parang maraming paa. Ayun, kasi pwedeng ilagay yun sa ano, sa mantika. Kapag tinatanggal ko yun, parang stress reliever ko yung kapag tinatanggalan ko sila ng gano'n. Pero ito kasi, maano to eh. Mas makati ata to sa kanila. Liligo tayo ngayon, ha. Liligo, ha. Liligo. Liligo. Na. Ito ba kayo nagkaganyan? Usually, yung mga pusa kasi dyan sa baba ang may ano bang tawag na ito? Flea? Kakahiya, Groot. Kakahiya sa guys. May flea kayo. Kakahiya. Ano? Ito wala. Punas na. O, pagpag muna. Pagpag, madami. Pagpag. Pinaliguan ko na si Groot habang nakasalang yung mga tinanggal ko sa bed namin. Punas. Okay. Punas. Saan sila mag-ipot? Kailangan. Dapat nagpagpag ka muna ng madami. Pag madami. Yung tubig. One down. Yung dalawa tulog pa. Diba? Nakakaloka tong mga doggies ko. Sarap ng buhay. Ayan. Yung ginagamit ko sa kanila guys, na sabon pala. Yung ano lang ngayon, Perla na puti. Yun. Tapos yung nabili ko sa Shopee din na shampoo. Hindi ko alam kung anong shampoo yun, anong brand. Basta kulay green siya na may yung main ingredients niya is Madre de Cacao. So, yun. Tapos powder yung scent niya. Yun lang ginagamit ko sa kanila. And then, saan yung ano dito? Ginawang ano naman. Ito yung bearing na thick and flea powder. Yan. Mamaya pagtuyo na sila, lalagyan ko sila nito. Kasi sobrang ano talaga ngayon. Hindi may iwasan yung
mga flea, tick and flea, especially talaga yung dalawang yan. Pag nagsama pa, good luck naman sa atin, di ba? So, kailangan lagi malinis yung ano natin, yung bahay. Kaya siguro dahil din sa ano, kasi hindi naman sila lumalabas, di ba? Lalo na si Groot lang talagang lumalabas siya kapag magdudumi or iihi lang. Si Poknat naman same, kung iihi lang gano'n, sumasama lang minsan kay Groot. And yung mga pusa dyan sa baba, yung mga tumatawag nga. Eh sige, syempre, nadadaanan namin yung mga hinigaan ng mga pusa. So, ayun. Naiakit siguro namin dito. Hello? Ayun, nakakita pa ako guys. Teka. Ayan, nakakita pa ako sa ano, sa lagayan ko. May natira pa pala. So, Ditik Plus. Ayan. Galing ano ata to? Thailand. Thailand yung ano eh. Sulat sa baba oh. So, ganyan lang siya kaliit. Ayan. Meron na itong ano, 1cc tsaka 2cc. Kapag ka mga small breed lang, 1cc lang ang bibilhin nyo. Tapos kapag ka mga large breed, 2cc. Yan. So, ito, ano ba to? May laman pa ba? So, ayun nga. Ito yun guys, yung nilalagay ko sa ano nila, sa batok nila. So, ito is, kalimutan ko na kung 2cc to. O, 2cc to kasi yung 1cc. Sobrang ano lang niya, sobrang konti niya lang talaga. Hanggang dito lang sa ano, pinaka-start nung sticker. Ayan, pero sobrang effective nito. Makita nyo talaga naglalaglagan yung mga ano, mga patay na pulgas, garapata. So, ayan. Lagi ako may ganito before, diba? Nung nandito pa yung mga hotdog. Yan. So, yun. Sa Shopee kayo bumili kasi sa Shopee mas mura to. 60 pesos lang ata to sa Shopee. Kasi kapag ka dito ako bumibili sa ano na sa Cartimar, ano na to, 100 na ata tong, or 150 na tong ano, 2cc. Ganon. Mahal siya. So, sa Shopee na lang kayo bumili. Hindi ko pala nailagay kagabi sa ref. Oh. Nagpakuha ko sa anak ko ng Sola Glow. Kasi wala na ako sa ref. Wala na akong malamig. So, dalawa na yung pinakuha ko. Ayan. And then, paubos na rin to guys. Thank you so much sa mga ano, sa mga bumili. Ayan, diba? Kung sinuli ko to ng ano, ng 500, nalugi pa ako. Oh. And then, nung ginamit ko tsaka pinost ko ulit, bumenta siya. Hindi kahit pa paano may tubo pa rin ako. Or, hindi pala, balik puhunan lang. O at least hindi ako nalugi, diba? Kasi naman lugi ka ng ano, ng 250 pesos. No way. Lalaklakin ko na lang lahat. And then, yun nga, masarap kasi ito. Nasasarapan ako dito. So, ayan siya. Oh. Dalawa na kinuha ng ating baka maubusan pa. O, diba? Lakas magpag-glow. Collagen is life. Grabe, makabukaka naman yarn. Ayan, nilalagyan ko na si Groot ng powder. Kasi tuyo naman na siya. Naku, yung dalawang aso pa. Hindi pa rin lumalabas ng kwarto. Ako na mag-a-adjust para sa kanila, guys. Antayin natin lumabas ng kwarto, diba? Ayan, tas mamaya lalagyan ko pa to nung ano, nung ditik. Ayan. Kailangan ko din palang labhan yung mga higaan nila. Kasi syempre may mga ano yan dun, mga namahay na siguro. So, babalik yun sa ano nila sa katawan. Kabila! Dito naman kabila! Iya! Oh my God! Oh my God! You're so heavy! Iya! Grabe naman kasi pa-baby na ito. Ayan, ang dami ko pang nakuha sa katawan niya, pero mga patay na. Ayan, and then, sa, ano, yung sa net, napansala ako. Handa, ayun. Mga deads naman na yan.